Okay, ma'am, natalamot tayo lang, ma'am. Mawag mo tayo ginagandat nga agi sir karang ginasangar patagang kada loudspeaker sir. Awamot tayo, ma'am. Kasano di pa nang paigat tayo pa di pa nagbantay kanila. Mga tumalala mga katawan to, parking ito yung banda siguro nga luglo ka naman. Agrobing Campton na naman naman tao, lugtin yero war. Adot imayan sa. Ado dito yung minahal daw mga malamdaman siguro pa doon. Kung pa doon na tayo. Nung anak masansan talaga ang oras na yun. Mga 3 PM to 4 PM ang tikado na ako. Sir, basta rin observation ko ano dagito yung nagdaldalusan ito yung EDT kalsada kasalot pa may antay ito kalagita. Jakman amo ma'am ta temo mi tayo may alam kita kasi tiket ma'am pero may alam. Awan. Kamot may nang bunag ma'am. Nung dati Wan, bunagan. dati nga bunagan dito ko. Taga kamot may nang bunag. How about iki-traffic sir? Amot nga traffic dito yung area. Kamot ma'am. Kaya naka kilogram. Okay, lastly sir, balaag mo karagiti kabarangayan kung karagiti mo may dito Campo Santo sir. Dito may ti Campo Santo di mga cemetery may parit ti nakainom kada may parit agitid agito patalim kan nan. Anak nagan